7-Eleven. Di ko alam kung papunta saan to. Ito papunta ng Mauban. Dito tayo galing. Papunta tayo dun sa may Lukban. Oras natin 5:51. Stopover muna tayo. Grabing puti. Kawawa. Nawala na naman tayo ng tornilyo. Lugi talaga pag maulan ang biyahe. Ang tinalian na lang natin. Maulan daw doon? Mukhang maambon sa may Laguna. Madilim eh. Tanungin mo dyan sa mga ano. Maulan po ba dyan sa backdoor? Tanungin mo. Cafe Tukan. Oy! 5 years tayo. Shoutout sa inyo. Short na stopover muna dito sa may Giant Gas Station. Dito sa nililikuan natin papunta ng Pagbilao. Pagbilao bypass. Yan tayo lagi nagkakape sa may 7-Eleven ito. Papunta tayo doon. Alex Belsa, saan area na yan, idol? Tayabas, Paps. Tayabas. Maulan ba dyan? Tanungin mo. Maulan ba dyan sa backdoor, mga kapatid? Maulan kaya sa Laguna? Ang Mauban dito. Ito yung papuntang kaliwa. Di ko alam kung ano to eh. Papunta saan. Ito yung nililikuan natin. Pag dito tayo dumadaan ng backdoor, ito yung nililikuan natin ng bandang kanan. Papunta tayo dun. Short na stopover lang muna. Tapos tutuloy na rin kami. Tubig lang. Mukhang maulan nga. Oo nga eh. Hindi ko napansin yung gulong ko eh. Kaldo na pala. Puro putik eh. Tapos natanggalan na naman tayo ng tornilyo sa may tagkawayan, kaya tinali ko na lang yung airbox ko. Pasurvive naman. Maraming putik. Maulan ba? Hoy, shout out sa mga taga Laguna dyan. Maulan ba dyan? 16 viewers natin. Shout out sa inyo. Yung mga dumadaan dito sa backdoor of Laguna. Ito, may mga masarap din daw ang ano dito eh, ang kinalas. Ay, mami, pansit. Mami yata dito, pero hindi pa natin nasusubukan. Padiretso na tayo dito. Papunta na tayo ng Lukban, Quezon. Dito na tayo. Shoutout sa inyo, shoutout. Diretso na rin kami. Ride safe.